Hi guys, good morning. So this will be our lesson number 2 for chapter 2 Bioenergetics Unit 2. Okay, so life science na tayo. No? So we have here photosynthesis. And for today's lesson, so this will be our learning objectives. So you have to explain how photosynthetic organisms use light energy to combine carbon dioxide and water to form energy-rich compound. No? Now, how do organisms obtain and utilize energy? So the energy of all organisms on Earth is taken from the sunlight. So we all know that. Now, this energy coming from the sun is not only trapped and used, it can also be reused. Now, in fact, until now, no, the energy that was made available long time ago can be consumed through fossil fuel. But how do organisms derive and use the energy from the sun? So that will be our lesson for today. No, how do organisms obtain and utilize energy? Now, ito supposedly activity to, pero yeah, di na natin siya i-discuss. No? Di na natin siya gagawin, no? Okay guys, so suppose you are about to create or make a cake, no? So what are the ingredients that you needed in order for you to create this kind of food, or as simple as cake, no? So we have here butter. We have here butter, and then we have your eggs, flour, and then sugar, of course, no? So once we have those ingredients, makakapag-create tayo ng cake, no? Same thing with photosynthesis, no? Kung if ever man na, no? Let's take that as an equation, no? Etong pag-create ng cake, so in order para mapag-produce tayo ng cake, so we have butter nga, eggs, flour, and sugar. Same with photosynthesis. Meron din niyang equation, no? Na mamaya i-discuss natin kung ano-ano ba yung mga materials, mga raw materials na kailangan natin in order para makapag-create o makapag-process, no? Yung tinatawag natin, ayan, photosynthesis, no? Now, as I was saying, no, some organism can trap the energy from the sunlight and use that energy to make their own food. And those organisms are called photosynthetic organism. No? Ibig sabihin, ng photosynthetic organism, they trap and use, no, itong energy na to, yan, yung sunlight na yan, no, in order to make their own food. Ang tawag sa mga organism na yun, again, is photosynthetic organism. No? Now, example of photosynthetic organisms are, we have what we call cyanobacteria. So, itong cyanobacteria na to, ito yung bacteria na kung saan unang nabuhay dito sa ating planeta. And then, we have plants. No? So, plants are also photosynthetic organisms. And last is yung algae. No? So, yung algae ay nabubuhay syempre sa tubig. No? And ito ang kinakain ng most of the fish. No? Yan. So, that is, those are photosynthetic organisms. So, lahat na itong mga photosynthetic organism na to, they use the energy from the sun in order to create their own food to survive. No? Now, with that, ayun nga, no? So, let's discuss what photosynthesis is. No? So, the photosynthesis is the process of trapping light energy and converting that energy to chemical forms that can be utilized for fuel by biological system. So, ibig sabihin, through the process of photosynthesis, tinatrap, no, ng isang organism yung light energy, and kino-convert itong light energy na to
to chemical energy na gagamitin, no? I-utilize itong chemical energy na to by biological system, no? Sa mga processes na meron sa katawan ng isang organism, no? Yan. Now, light energy causes water and carbon dioxide to synthesize carbohydrates. Ibig sabihin, no, so ang mga raw materials natin, no, dito sa photosynthesis, yung mga materials na gagamitin natin or kumbaga yung mga ingredients na gagamitin natin para makapag-produce ng carbohydrates ay yung light energy o yung sunlight nga, and then water, and of course carbon dioxide, which yan, itong carbohydrates na to, no, ginagamit, no, as chemical energy para masustain, no, ang life ng isang photosynthetic organism. And ano yung magiging byproduct din nitong ating photosynthesis? We have what we call oxygen, no? So yung oxygen is another byproduct, no, of this photosynthesis, no? So aside from carbohydrates, yung tinatawag na nating glucose, no, meron pang isang product, yung oxygen nga. And itong oxygen na to, kumbaga ito ay waste product na lang, no, ng process ng photosynthesis. So sa madaling salita, itong oxygen nga na ito na nanggagaling dito sa mga photosynthetic organism na to, yan, sa mga plants, sa mga puno, di ba? Ito naman yung oxygen na gagamitin naman natin, no, ng mga tao, ng iba pang organism in order para maka-survive, no? Now, ayan, again, we have here three raw materials, no? Ayan, we have sunlight, no, energy coming from the sun, and then we have carbon dioxide, no, napapasok diyan sa mga stoma, no, or stomata, no, na meron itong ating mga openings, no, na meron itong ating plant, no? And then of course we have here water, no? So, kapag present yung tatlo na yan, sunlight, carbon dioxide, and water, so magkakaroon na tayo ng photosynthesis, no, diyan sa loob ng ating halaman, no? And then ang magiging byproduct niyan, aside from the nakapag-produce tayo ng glucose o yung sariling pagkain nga, no, yan, netong halaman na to, magpuproduce din itong photosynthesis ng tinatawag na oxygen na maire-release naman sa atmosphere at gagamitin ng iba pang mga organism, no? Now, let's have an overview of photosynthesis. So, yun, introduction lang naman yun, no? So, we have here autotrophs, no, that are autotrophs are the producers of the biosphere. So, ano ba yung autotrophs na yan? So, plants are considered as autotrophs. Pag sinabi natin autotrophs, meaning self-feeders, no? In that they make their own food, no? Gaya nga ng mga halaman, no? And thus sustaining themselves without consuming organic molecules derived from any other organism. Ibig sabihin, ayun nga, no, on their own, nakakapag-produce sila ng sarili nilang pagkain without consuming other organism, no? Hindi katulad ng tao, for example, para makakuha tayo ng sarili, makapag-produce tayo ng food o ng mga nutrients na kailangan ng ating body, kailangan nating kumain, 'di ba? Kailangan nating pumatay ng for example, ng hayop, 'di ba? And then kakainin natin, yan. So syempre yung energy nun na ipapasa sa katawan natin, no? Yan. Now, plant cells capture light energy that has traveled 150 million kilometers from the sun, and anong mangyayari dito? It will be converted into chemical energy. So from light energy, mako-convert siya para maging chemical energy because they use the energy of light. Plants are specifically called as photoautotrophs, no? When we talk about photo, it pertains to light energy. Yan, photoautotrophs, no? Yan. Now, through the process of photosynthesis, plants convert, eto na, no? Kino-convert yung carbon dioxide at yung water or H2O to their own organic molecules and release oxygen as a byproduct, no? Yan. Now, photoautotrophs are the ultimate source of organic molecules for almost all other organisms, and they are often referred to as the producers of the biosphere because they produce its own or its food
supply, no? So kaya tinawag itong mga photoautotrophs na to as producer, no? Kasi dahil sa kanila, no, sila yung nagsusupply ng food, no, sa iba pang organism. So producers feed the consumer, no? So meron tayong tinatawag na producer, meron din tayong tinatawag na consumer. So sa ating biosphere, no, sa Earth, no? So aside from that, meron din tayong tinatawag na heterotrophs, no? Kung ang mga autotrophs nagpo-produce ng sarili ng pagkain, ang heterotrophs naman, ito yung nagko-consume ng ibang organism. Aside from plants, no, pwede rin yung mga animals or even yung mga nade-decompose na organic material. That is what we call heterotrophs, no? Again, autotrophs, mga halaman nakakapag-produce ng sarili ng pagkain. Yan, cyanobacteria, plants or algae man yan. Those are autotrophs, no? Pag sinabi naman nating heterotrophs, no, sila yung kailangan mag-consume, no, ng ibang organism para makakuha ng sapat na enerhiya na kakailanganin ng kanilang katawan para makapag-survive. Anong mga halimbawa nito? The best example is us, humans, no? Hindi naman natin kayang makapag-produce ng sarili nating pagkain. Syempre kailangan natin ng pumatay, no, ng ibang organism. Kailangan natin maghanap ng mga gulay, di ba? Kumain ng gulay para magkaroon tayo ng energy sa ating body. So that is producer and consumer or autotrophs and heterotrophs, no? Next. Now, these photographs illustrate some of the diversity among autotrophs. Yan, itong mga nakikita nyo na yan, mga photoautotrophs yan, no? Kasi nga ginagamit nila yung sunlight, no, yung light energy para makapag-produce ng sarili nilang pagkain. So on land, plants, di ba? Yan, such as those in the forest. Let's say for example, ito, no. And then ayan, syempre ito yung mga predominant producer natin. Syempre, alam naman natin yun, di ba? Mga gulay, mga prutas, di ba? Yan. In aquatic environments naman, there are several types of photoautotrophs. Ito na yun, sa mga lugar na matubig, no. We have what we call here, ayan, mga photosynthetic protists, yan, alga, yan, tinatawag, no, na alga. And then we have also here what we call, or algae, no, ayan, then we have also what we call cyanobacteria. Yan, so yung mga unang bacteria na nabuo dito sa ating planeta, that is cyanobacteria. Kasi nga, kaya sila nakasurvive kasi they undergo the process of photosynthesis. Kaya nag-survive sila kasi ayun nga, nakapag-produce sila ng sarili nilang pagkain, no? Next. So yan na nga yan, no? Now in this chapter, no, we will focusing on photosynthesis in plants, which takes place in chloroplast, no? Sa chloroplast nangyayari, no, itong ating photosynthesis, the remarkable ability to harness light energy and use it to drive the synthesis of organic compounds, no, na meron o nanggaling doon nga sa mga raw materials natin, no, from the structural organization of these organelles. Yun nga, we have photosynthetic pigments, enzymes, and other molecules are grouped together in membranes, allowing the sequences of reaction to be carried out efficiently. Yan. So, mamaya i-discuss ko yan kung ano ba itong photosynthesis na ito at ano-ano yung mga stages, no, mga nangyari under photosynthesis. Yan. So, proceed na tayo. So, dagdag ko lang din, no? So, the process of photosynthesis most likely originated in a group of bacteria that had enfolded regions of the plasma membrane containing such clustering of enzyme and other molecules, no? So, yun nga yung tinatawag na nating cyanobacteria kanina, no? So, dito, nag-start, no? Nag-originate itong tinatawag nating photosynthesis. In fact, according to the widely accepted theory of endosymbiosis, yan, although beyond na to sa lesson natin, so sinasabi dito sa theory na ito na yung chloroplast daw, no, ayun nga, na-create, nabuo
itong mga photosynthetic organism na to or bacteria na ito dahil sa ayun nga prokaryotic or yung mga prokaryotes natin, mga bacteria, yun nga, no, that took up residence inside a eukaryotic cell. So yun, kumbaga nag-undergo ng adaptation and evolution, no, itong mga prokaryotic cells natin hanggang yun eventually na-create na rin yung mga eukaryotic cell organism, no. Now, proceed na tayo. Ito, ayun, basahin nyo na lang to kapag binigay ko yung presentation. Pero ito dito, pinapakita lang naman na kung saan nga ba, o aling parte ba dito yung tinatawag nating chloroplast, no? Sige, discuss ko nga. Ayan, so all green parts of a plant have chloroplast, no? Lahat ng parte ng isang halaman, no, o isang puno na may green color, lahat yun ay merong chloroplast in their cells and carry out this process of photosynthesis. Yan. So in most plants, however, the leaves have the most chloroplast, no? So karamihan ng chloroplast ay makikita natin sa dahon ng isang halaman, di ba? Now, about 500,000 in a square millimeter surface area of a leaf and are the major sites of photosynthesis. Ito ang mga dahon na to, no? Ngayon, dito sa dahon na yan, syempre, aside from the chloroplast na meron yan, no? Ito nga yun, yung mga chloroplast na yan. Meron tayong tinatawag na stoma, no? Dito sa stoma na to, ito kumbaga yung mga openings yan, no? Mga openings na kung saan dyan pumapasok o di naman kaya lumalabas yung mga gases na meron dito sa photosynthesis. Halimbawa, yung carbon dioxide, papasok yan, no? Papasok yan dito sa ating tinatawag na stoma. And then, after the process of photosynthesis, yung oxygen na byproduct, dito rin yan i-release. Diyan din yan lalabas, no? Diyan sa tinatawag nating mga stoma, no? Now, their green color comes from chlorophyll na tinatawag, no? Kaya green color ang kulay nga nitong mga dahon na yan, yung mga puno na yan, di ba? Yan, yung mga halaman na yan. So, chlorophyll again, no, it is a light absorbing pigment in the chloroplast. So, ibig sabihin sa chloroplast, meron tayong tinatawag na chlorophyll, no? Ito yung mismo nag-absorb ng light energy. And, ayun, i-convert into chemical energy, no? Now, next, ayan, so dito, no, ito pinapakita natin dito yung ano nga ba at saan nga ba dito, no? Yung mga sinasabi ko kanina na chloroplast, chlorophyll, no, stoma, yan, dito yan. Now, chloroplasts are concentrated in the cell of the mesophyll. So, yan, no, kung igagamitan natin ng microscope, no, itong ating mga dahon-dahon na yan, so may kita natin, ito, dito may kita yung mga chloroplast, no? So, yung mga chloroplast na yan, ito ay embedded, kumbaga, no, dyan sa tinatawag nating mesophyll, no? So, it is the green tissue in the interior of the leaf, no? And then, ayan, sabi dito, carbon dioxide enters the leaf, no? So, papasok dyan, no? And oxygen exits, no? So, dyan na malalabas yung oxygen by way of tiny pores na tinatawag nga na stomata, no? Yan, mga stomata. Pag marami stomata, pag isa lang stoma, no? Yan. And then, water absorbed by the roots. Alam naman natin yun, syempre may roots yan, no? So, doon, no, i-absorb, gagamitin yun, i-absorb ng isang halaman. And then, ayun nga, no, since present na, no, present na yung light energy, meron na rin carbon dioxide, and then meron na yung water, that is the time na mag-undergo na ito ng process ng photosynthesis. No? So, yan. No? Yan. Again, i-ano ko na lang to, no? Yan. Ito. For example, yan. Ito yung chloroplast natin. Now, sa loob ng chloroplast, yan, dito natin makikita itong mga tinatawag natin thylakoid membranes. No? And then, ito rin ay tinatawag as, yan, yung mga thylakoid na yan, no? Yung mga single ano na yan, no? Those are what we call, yung parang mga barya-barya na yan, that is grana, no? Mga grana, ayun, granum, no? Pag singular, granum, no? So, dito, yan, dito nangyayari na yung tinatawag nating process of photosynthesis. Pero, ayun nga, no, i-discuss na natin, no, in detail, kung ano ba tong photosynthesis. Now, photosynthesis involves various stages. We have first one, light-dependent reaction.
And then we have also what we call light independent reaction. So ano bang difference nito? No? Ano bang difference nito between each other? Yan. So discuss muna natin light dependent reaction. Ibig sabihin nakadepende siya sa light energy, no? So this reaction take place within and across the membrane of the thylakoid, no? Yung pinakita ko nga kanina sa inyo. And undergo the following procedure, no? So letter A, we have here the capture of light energy from the sun, no? Capture of light energy from the sun. So light energy is captured by the chlorophyll, no? So yung kanina nga na pinakita ko sa inyo yung chlorophyll, so i-absorb niya, no? Kukunin niya yung light energy na nanggagaling yun nga, galing sa sun, no? And then the light energy transferred to the electrons of chlorophyll, no? Chlorophyll molecules. And etong mga na-transfer na electron na to, no, pagdating niya kasi doon, kikiligin yung iba pang electrons doon. Nang mamaya ipapakita ko sa inyo, no? Kikiligin yung iba pang mga electrons doon and they will be moved at high energy level. Sa sobrang kilig, ayan na, no, tumaas na yung energy. Now, sa sobrang kilig nitong mga electrons na to, ang nangyayari is sumusuko sila. So, kumbaga, lumalabas sila doon sa chlorophyll molecules, no? Doon sa chlorophyll, no? Yan. So, sa sobrang kilig, ayan. Yan, lalabas sila, no? Now, electron leave chlorophyll and enter electron transport chain, no? So, ito na nga yun, no? Halimbawa, ayan, nagkaroon tayo dito, inabsorb ng ating chlorophyll yung light energy. So, yung electron ay napunta dito. Ngayon, dahil may electron, no? So, yung iba pang mga electrons na nandun sa loob, ayan, sa sobrang kilig, no? Kumbaga sa kwarto, puno ng babae, tapos may pumasok na gwapong lalaki. Yan, kinilig itong mga babae na to, itong mga electrons na to, no? And dahil sa sobrang kilig nila, hindi nila kinaya, yung iba doon ay lumalabas na doon mismo sa chlorophyll. Yan, hanggang sa pumasok siya sa iba pang, yan, dito sa mga tinatawag nating electron transport chain, no? Ito yung mga, yan, thylakoid space to, no? Yan, papasapasahan itong mga kinilig na electrons na ito, no? That is the, letter A, no? Capture of light energy from the sun, no? Gaya nga nasabi ko sa inyo ulit, no? Sa chlorophyll meron tayong tinatawag, sa chloroplast, no? Meron tayong tinatawag na chlorophyll. Ang chlorophyll is a light absorbing molecule. So ina-absorb niya yung light energy, no? And then anong mangyayari next? So sabi dito, sunlight strike the chlorophyll molecules which boost the electrons to move at higher level. Ayun nga, yung kinilig, no? Now, along its way, syempre, yung mga nakuha ng mga tubig niyan, no, na sip-sip na tubig nitong mga halaman na yan. So, since meron itong water natin, no, chemical formula na H2O, sabi dito, water split, no? By the way, letter B na to, no, second stage na ng ating light-dependent reaction. The transformation of light energy into chemical energy. So, yung letter A, nalaman natin na inabsorb ng chlorophyll ang light energy. Sa letter B naman, yung light energy ay i-convert na para maging chemical energy. So, paano nga yun? Yun nga, nung pumasok na yung light energy na absorb na, no, ng chlorophyll, no, yung ating light energy, so may electrons na lumabas dito sa ating chlorophyll. And itong electrons na to ay these electrons will be removed from water, no, used to replace those that are lost from the chlorophyll. So yun, meron ditong water, and itong water na to ay magsisplit, maghihiwalay. Ngayon, habang naghihiwalay itong H2O, naging O2 na lang at naging 2 hydrogen ions na lang, no? Since nag-split sila, nag-produce din ito ng electron. Ngayon, yung electron na umalis dito sa loob ng ating chloroplast, no, ay papalitan ng electron na na-produce dito sa splitting of water. No? Ulitin ko lang. Nung pumasok yung light energy sa ating chloroplast,
kinilig ang electron sa loob. Kaya may natanggal. May pinagpasapasahang electron, may umalis, no? Ngayon, para mapunan yung umalis na electron na yun, yung tubig natin, yung H2O natin, magsisplit into two. Magkakaroon tayo ng oxygen, magkakaroon tayo ng 2 hydrogen ions. At habang nagsisplit ang H2O natin, nagpuproduce din yan ng electron, na kung saan yung electron na yun ang papalit doon sa natanggal na electron sa ating chloroplast, no? That is letter B, no? Ngayon, ano pang next na mangyayari, no? So, sabi dito, ayun nga, no? So, sunlight strike the chlorophyll molecules which boost the electrons to move at high energy level. And then water, ito rin, tapos na rin tayo dito. Water split, and then electrons removed from water used to replace those that are lost from the chlorophyll, no? And then, anong next na mangyayari? The oxygen then is released in the atmosphere. So, ibig sabihin, nung time na nag-split yung H2O natin at nakapag-produce ng oxygen, no, ng O2 at ng 2 hydrogen ions, yung oxygen na yan ay automatic nang i-release sa ating atmosphere, no? So, that is splitting of hydrogen and oxygen, no? Ngayon, sabi dito, what happens to the hydrogen ions and high energy electrons? So, ano daw mangyayari doon sa hydrogen ions na nabuo? Ito yon, no? At sa electrons na pinagpasapasahan. Ano daw mangyayari dyan? Sabi dito, no? So, they will be, ayun nga, carry to the next step of process of photosynthesis. Ibig sabihin, ayun nga, no? Yung hydrogen ions kanina at yung electrons na na-produce, na pinagpasapasahan, they will be accepted by NADP+. Ano ang NADP+? Nicotinamide adenine dinucleotide phosphate. No? Yan. So, tatandaan nyo yan, lalabas yun sa exam. Anyway, ayun nga, no? So, that is NADPH, or NADP rather. No? NADP+. No? Ano ba ang NADP? No? Ang NADP is also an example of chemical energy. Again, it is an example of chemical energy, no? So, ang NADP na yan, nicotinamide adenine dinucleotide phosphate, that is an example of chemical energy. Ngayon, kumbaga, para mabilis na lang, no? Madali na lang intindihin, kumbaga, from NADP+, no? Kasi nasa paligid lang yan, no? Nasa paligid lang yan, nandiyan lang yan sa loob ng ating chloroplast, no? Yan sa paligid ng thylakoid membrane. So, yung NADP+, since chemical energy ito, para kumbaga tumaas ang kanyang level, or para mas lumakas siya, mas tumaas yung energy niya, kailangan niya, no? Kailangan niyang hanap ng iba pang energy. At yung energy na kanyang nakita ay yung hydrogen ions na nanggaling dito kanina sa splitting of H2O, at yung electrons, no? Yung electrons na pinagpasapasahan, yung electrons na lumabas sa sobrang kilig. Yun yung gagamitin ng NADP+ para tumaas ang kanyang energy at siya ay maging NADPH. No? Tatandaan nyo yan. Okay? So again, no, ulitin ko lang para mas madali natin maintindihan, no? So, from NADP+, mababa pa ang energy nito, itong chemical energy nito. Para tumaas ang kanyang energy, kailangan niya attract, no? Kailangan niyang kumuha ng hydrogen ions at ng electrons para tumaas nga ang kanyang energy, no? Kumaga, parang tumaas yung kanyang level, no? Now, aside from that, the production of ATP. Pag sinabi nating ATP, it is the adenosine triphosphate, no? Adenosine triphosphate. Ang adenosine triphosphate or ATP, ito rin ay isang chemical energy, no? Chemical energy na yan. Now, ito 'yon, no? So sabi dito, the production of ATP is accomplished through changing ADP, yung tinatawag nating adenosine diphosphate,
to ATP using some energy from electrons in the chlorophyll, no? So ibig sabihin ganun din, no? Again, ang NADP plus NADPH, yung nababasa yung ATP na yan, adenosine triphosphate at adenosine diphosphate, lahat yan ay mga chemical energy, no? Ngayon, ayun nga, para tumaas nga lang ang kanilang energy from NADP plus, kailangan niya mag-attract, no? Maghanap ng hydrogen ions or electrons para maging NADPH. Same with ADP. Para tumaas ang kanyang level o yung kanyang energy from ADP, no? Gagamitin niya yung hydrogen ions o di naman kaya yung electron, no? Para tumaas ang kanyang energy at maging ATP na siya. Adenosine triphosphate, no? Yan. So the energy released from the electrons is also utilized to generate ATP, no? And ang ATP, guys, itong ATP na to, by the way, it is the most available source of energy na meron tayo sa ating katawan, sa cell ng isang organism, no? Yan. Now, so sum up lang natin, no, yung nangyari, no, dito sa ating first reaction, no, light dependent reaction. So to sum it up, the light dependent reaction converts light energy, no, yung light energy, yung energy, sunlight nga na yan, no, ay na-convert to chemical energy. At ano yung mga chemical energy na na-produce natin o na-form? We have now ATP, adenosine triphosphate, and we have also NADPH, nicotinamide adenine dinucleotide phosphate, no? Yung H, hindi na natin siya babanggitin, pero ibig sabihin lang nun, ayun nga, nag-attract siya, no? Kumuha siya ng hydrogen ions o di naman kaya electrons, no? Ayan. Ngayon, anong gagawin na dito, no, sa ating mga na-produce na chemical energy? So this ATP and NADPH na na-produce, they will be used for light independent reaction. Ibig sabihin, gagamitin itong ATP at NADPH na to sa susunod na type ng reaction, no? Now, aside from that, nalaman din natin, no, dito sa light dependent reaction na yung water ay, ayun nga, water is broken down, no, to produce oxygen, no? At the same time, electrons and hydrogen ion. So yung water natin, yung H2O natin, nag-split, no, nag-broken down in order para makapag-produce ng oxygen at ng, ayun, ng oxygen, ng electron at ng hydrogen ions, no? Now, proceed na tayo sa light independent reaction, no? So it is also known as dark reaction. Pero hindi porket sinabi siya ay dark reaction, sa gabi lang siya nangyayari. Hindi, no? Hindi yun ganon, no? So, kaya siya tinawag as dark reaction kasi ang light independent reaction does not require light energy from the sun, no? Ibig sabihin, hindi niya na kinakailangan dito sa reaction na to, light independent reaction, hindi niya na mismo kakailanganin yung mismong light energy. Ano na lang ang kanyang gagamitin? Yung mga chemical energy nga na na-produce sa light dependent reaction. At ano-ano yung mga energies na iyon, mga chemical energies nga na iyon? We have ATP and NADPH, no? So ATP and NADPH will be used as energy source to accomplish this light independent reaction, no? Etong light independent reaction ay tinatawag din as Calvin cycle, no? Ang nag-aral kasi nito ay si Melvin Calvin, and this reaction happens in the stroma of the chloroplast, no? Now, aside from that, dito na nga rin mabubuo yung tinatawag nating carbon dioxide, no, o yung glucose, at the same time yung glucose as byproduct, no? So paano ba yon? Again, ito yan, medyo ayan, madiwara to, no? Yan. So sana medyo ayan, although sobrang sobrang beyond nito sa lesson, ipapakita lang natin
no, kung paano na-produce yung glucose, no, at the same time yung iba pang mga chemical energies sa ating mga photosynthetic organism. So we have here what we call RUBP, no? So we have familiar ba kayo dito sa RUBP? Okay guys, so nag-start yan lahat sa sa RUBP, no? Meron kasi tayong tinatawag na pag sinabi pala nating RUBP, no? Ibig sabihin ng RUBP is ribulose biphosphate, no? Ribulose biphosphate. So sana, no, sana meron kayo diyang tawag dito, libro para mas masundan nyo, no? Page ano tayo? Page 72. Yan, page 72. Yan. Hintayin ko yung mga libro nyo, no? Para mas nasusundan nyo, guys, no? Dito tayo, no? Ayan. So, sabi dito, the following are the events in the Calvin cycle. Una, eto, no? Una, yan. Sabi dito, letter A, the carbon dioxide in the atmosphere enters the Calvin cycle. So, eto yon, no? Eto yung ating carbon dioxide, no? So, yung carbon dioxide na pumasok na sa ating halaman, no? Now, carbon dioxide will be added to 5 carbon molecule or 5 carbon compound na tinatawag na RUBP. Again, pag sinabi nating RUBP, ribulose biphosphate. Now, once na syempre, along its way, magsasama yan, di ba? Meron ditong, ayan, 1, 2, 3, 4, 5. 5 carbons, no? Dito sa ating RUBP. And syempre, madadaanan niya nga itong ating carbon dioxide. So, ang mangyayari dito sa carbon itong ating carbon dioxide ay sasama, no? Dito sa ating 5 carbon molecule, RUBP. And dahil doon, ayun nga, magkakaroon na tayo ng 6 carbon molecule. So, the resulting 6 carbon molecule, itong 6 carbon molecule na to, is unstable. Ibig sabihin, unstable sila, no? Kaya, anong mangyayari? Mabilis siyang nag-split into 2, no? So, nahati siya sa dalawa. Itong 6 na carbon molecule natin, no? Nahati sa dalawa. So, meron na tayong tig-tatlo. And ang tawag dito, no? Ang tawag dito ay 3-PGA. Again, 3-PGA. So, these are 3-PGA. Meaning, again nasa libro to, page, 73. Phosphoglyceric acid ang tawag dito, no? Phosphoglyceric acid ang tawag dito. Tatlong molecule ng carbon, no? Ayan. So this is 3-PGA, phosphoglyceric acid. Now, letter B na tayo. Using the energy from ATP, no? Ayan, along its way nitong ating Calvin cycle, may madadaanan niyang dalawang ATP or ATP, no? Yan. Mayroon siya madadaan ng ATP. Etong ATP na to, no, since gagamitin siya dito sa ating Calvin cycle, no, kumbaga bababa na ang energy niyan kasi ginamit nga yung ATP. So from ATP, babalik yan into ADP, no? Same with NADPH, no? Along its way netong process ng Calvin cycle, merong madadaanan itong ating 6 carbon molecule o yung ating phosphoglyceric acid na mga chemical energy. So we have here 2-NADPH, no? Since ginamit ang kanyang energy, so babalik siya into level 1, no? Babalik siya, bababa ang kanyang energy. Magiging NADP plus na lang ulit siya, no? Now, anong next na mangyayari? So, ngayon nga, no, balikan natin, no. So, sabi dito, again, letter B tayo, no, sa libro to. Using energy from ATP and reducing power from NADPH, the pair of phosphoglyceric acid move through a series of reaction and will be converted into 2 molecules of glyceraldehyde triphosphate o yung tinatawag nating G3P, no? Meron tayong tinatawag na G3P. Yan. So,
glyceraldehyde triphosphate. Na meron ding, ayun, ganun din, no? Meron ding tig-tatlong carbon molecules. Kumbaga, ayun nga, no? So, from 3-PGA, no? Medyo, kumbaga, unstable pa yung mga yan. Ginamitan natin ng mga chemical energies, no? ATP at NADPH, no? Naging G3P or glyceraldehyde triphosphate. So it is a 3-carbon sugar that the cell uses to produce glucose and other compounds. So after that, no, makakapag-produce na tayo ng tinatawag nating glucose. No? Yan, meron na tayong glucose na kung saan itong glucose na to ay gagamitin na, no, ng ating mga halaman na to, ng mga photosynthetic organism na to as their own food. No? And then syempre hindi lamang ito, no, hindi lamang glucose ang na-produce natin, no. Syempre iba pang mga compounds, no, at mga chemical energy, no. Ayan, so next thing na mangyayari is that, ayan, letter C tayo, no. So the energy from ATP, no, is used to change the 3 carbon molecules back into 5 carbon molecules, no. So gumamit na naman ng isa pang ATP, no. Along the process, ayan, may ginamit na naman ng isang ATP na syempre, ayun nga, bumaba na naman yung energy at naging ADP, no? At dahil, ayun nga, meron tayo kaninang 6, no? 6 na naman na carbon molecule at ginamitan ng ATP, naging 5 na lang ulit sila at bumalik sila into RUBP or ribulose biphosphate, no? Now, the 5 carbon molecules will be added to another new carbon dioxide that will enter this Calvin cycle. And then, ayun nga, mauulit ang ating process, no? Hanggang sa, ayun nga, ang main purpose lang naman itong Calvin cycle is makapag-produce tayo ng glucose na tinatawag, no? At the same time, makapag-produce ng iba pang mga chemical energy, no? Ayan, so that is, again, light independent reaction, no? Ngayon guys, may tanong kayo. Alam ko may tanong kayo. Nalilito kayo dito kasi very sobrang ayun nga, beyond na sa lesson natin. Pero pinakita ko lang naman sa inyo kung paano napuproduce nga yung glucose, no? Now, ipapakita ko lang din sa inyo, no? Saan ba nanggaling yung ATP, yung NADPH na yan? Yan, mga ATP na yan. Etong ATP na to at NADPH na yan, no? Yung mga chemical energy na yan, yan ay mga nanggaling doon sa unang reaction, which is yung light dependent reaction, no? Ito nga yan, no? Balikan lang natin. Ayan, yung na-produce dito sa light dependent reaction na NADPH at ATP, sila yung ginamit dito sa ating light independent reaction, sa ating Calvin cycle, no? Ayan. Ngayon, since ginamit nga itong mga energy na to, chemical energy na to, bumalik sila into ADP, NADPH, no? Etong mga ADP at NADPH plus na to, ito naman ang gagamitin dito sa ating, yan, babalik ito sa light dependent reaction. Ito nga yan, no? Ayan. So, sila naman yung gagamitin dito sa light dependent reaction. And since, gaya nga sabi ko sa inyo, cycle na ito, so paulit-ulit lang, no? So, babalik sila to ADP at NADP+, and then, babalik din sila into NADPH at ATP, no? So, that is, again, Calvin cycle. And, again, nangyayari to sa stroma, no? Sa ating chloroplast, no? Now, i-sum up lang natin, no, yung ating light reaction and dark reaction, no? So, kino-consider natin sila as, ayun, interdependent, no? Although may iba-iba silang function, no, may iba kumbaga silang role, pero still they are interrelated with one another, no? So, again, ito ay nangyayari sa ating chloroplast, no? Yan. Ngayon, start tayo dito sa light-dependent reaction. Again, sa light-dependent reaction, we have here these raw materials. We have light energy and water, no? Ngayon, itong light energy na to, ika-capture yan ng chlorophyll, no? And then,
Ayan, saan ba nangyayari to? Sa ating thylakoid, no? Sa thylakoid. And doon nga, yan, nagbe-breakdown itong ating H2O, nahati into two. We have now, actually three. We have oxygen, we have hydrogen ions, and we have electrons. And then, ano yung magiging byproduct ng ating light-dependent reaction? We have here oxygen, no, na i-release na sa ating atmosphere. And aside from that, yung mga chemical energies na nabuo dito sa light-dependent reaction, we have here NADPH at ATP. Ngayon, itong mga chemical energies na ito, ang gagamitin naman sa susunod na type ng reaction, which is yung light-independent reaction. No? Ang light-independent reaction ay nangyayari sa stroma ng ating chloroplast. No? Ngayon, dito naman, no, gagamitin yung carbon dioxide, no, na pumasok sa ating mga halaman, at the same time dito rin gagamitin yung mga chemical energy na na-produce dito sa light dependent reaction. And again, ang tawag dito ay Calvin cycle. Now, after this light independent reaction, ang magiging byproduct nito, or ang magiging product rather, ang magiging product nitong process na to ay yung tinatawag nating sugar, yung glucose na tinatawag, na magiging pagkain, sariling pagkain ng ating mga photosynthetic organism. And then, bukod din doon, no, along its way nitong ating Calvin cycle, syempre, yung mga ginamit na NADPH at ATP, babalik sila into ADP, adenosine diphosphate, at NADP. No? NADP plus, nicotinamide adenine dinucleotide phosphate. No? Na kung saan ito namang ADP at NADP na to, no, ay gagamitin ng ating light dependent reaction. No? And then again, ayun, maulit lang, no? Maulit lang ang mga processes dito sa ating light dependent reaction at light independent reaction. No? Now, kung meron kayong question, guys, pwede nyo akong i-chat, no? Although napaka madiwara kasi talaga nito i-discuss, lalo ngayon, yan, hindi tayo magkakasama, so yung mga questions na nasa isip nyo, hindi ko kaagad masasagot. Pero if ever naman na meron kayong questions, feel free to ask me, no? PM nyo ako, guys. So that's all for today, guys, no? Yan, that is photosynthesis, no? So kung iniisip nyo na wala kayong purpose dito sa mundo, mag-isip kayo, guys, no? Mag-isip kayo kasi yung mga ini-exhale nyo, no? Ini-exhale nyo na carbon dioxide na yan, ginagamit yan ng mga halaman, no? Ng mga photosynthetic organism para makapag-produce ng sarili nilang pagkain, para mag-undergo ng process ng photosynthesis. At the same time, no, ang photosynthesis nagpo-produce din ng oxygen na siya naman nating gagamitin. So, kumbaga, bigayan lang tayo. Ang mga halaman magpo-produce ng oxygen, tayo naman ang magpo-produce ng carbon dioxide para magtuloy-tuloy ang buhay sa Earth, no, at ng mga organism na to. Ayan. So, thank you guys for listening and goodbye.